Natukoy na ang lalaking huling kasama ng 18 anyos na grade 12 student na si Fatima na natagpo ang patay sa loob ng lodging house sa Toledo City sa Cebu nitong biyernes. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Manolo Salvatiera, hepe ng Toledo City Police, isang private establishment ang nagbigay ng CCTV footage kung saan makikita ang biktima na may kasamang lalaki. At positibo itong kinilala ng roomboy ng lodging house na siyang kasama ng biktimang nag-check-in noong alas 3 ng hapon ng ng Webes, Setyembre 19. Aniya, may tumawag sa kanila at ibinigay ang identity ng sospek na si Lorben Kabugsan Larot alias Richard o alias Naruto. 43 anyos na sinasabing nangungupahan malapit sa Pier 1 sa Cebu City. Mag-aalauna ng madaling araw ng Sabado. Bumuo ng team ang Toledo Police at pinuntahan ang sospek ngunit wala na ito roon. Tanging live-in partner nito ang naroon roon. at noong unay, hesitant pa umano ito na magbigay ng impormasyon. Dagdag pa ng hepe, native ng Misamis Oriental ang sospek at nalamang may mga pending cases umano ito roon, kaya't makikipag-ugnayan umano sila sa kapulisan ng Misamis Oriental. Samantala, emosyonal naman na tinanggap ng pamilya ng biktima ang 30,000 pesos na nalikom na tulong ng Brigada News FM Cebu mula sa mga listeners nito. Maalala, nagpaalam ang biktimang si Fatima na imimit nito ang kachat na umano'y siman ngunit hindi na ito nakauwi at nahanap na lang na patay sa loob ng lodging house. In the heart of changing lives ito sa si michelle craste ng brigada news philippines the music and news authority